Hi there! For today's video, I'm gonna teach you how to use the wash and spin in your washing machine. Dahil karamihan sa atin, hindi alam kung saan ba talaga gamit yung wash and spin na yan. Una sa lahat, labahan muna natin ang ating mga damit with soap and of course, with water. At after malabahan, kailangan natin spin para matanggal yung bula. Kung sa nakikita ninyo, mayroong maliit na butas doon lalabas yung tubig para mabanawan yung mga damit na galing sa loob ng spinner. So, ayan. In-spin ko na siya pero nag-troubleshooting. Mali yung paglagay ko kaya kailangan nating ayusin para maganda yung pag-ikot ng washing machine. Medyo sira pa yung washing machine ni madam. Kaya yan, hindi mo na makabili ng bago ang yaman ni yaman. Pero sige lang, Gora bells. Ayan, inikot ko na nga siya para ma-spin na, matanggal na yung mga bola niya. Ayan, ang hirap palang tawag dito, mag-record ng ganito yung noo ko. Ayan, natapos na siya nag-spin. So, it's time to us para mabanlawan yung mga damit. Yun, sinet ko na yung spin. Inopen ko na yung water. And after that, ayan, kung nakikita nyo, binuksan ko siya. Nakikita nyo yung tubig doon. Yan, nasira alagot talaga ako kay madam. Nakikita nyo yung tubig dyan. Yan na yung tubig para mabanlawan yung mga damit natin. Huwag natin masyadong titigan yung mga damit kasi parang may nakikita akong hindi maganda, nasira na siya. Okay, tinakpan ko na para yun nga, para mabanlawan natin yung mga damit. At sinat ko siya sa number 4 para siguradong malinis at hindi amoy sabon ang ating mga damit. Pero teka, binalik ko din kasi nga nakalimutan ko yung downy. Ayoko talaga nang naglalaba ako ng walang downy. Yan, para medyo mabango naman yung mga damit natin kahit wala tayong perfume na gamit. Ayan. Nilagyan ko na siya ng downy. Ay, ang hirap lang mag-record ng ganito. Nakaka-stress pala to, day. Ayan. Pinupour out ko na yung downy sa tawag dyan, bottle cup ng downy. Ayan, ilalagay ko na siya sa loob. Pagtapos kong ilagay ang dyan, isasama ko na siya sa tubig para sigurado yung lahat ng damit malagyan ng downy. At pagtapos lagyan ng downy, binalik ko na nga pala yung takip niya doon sa downy. Yan. O diba, automatic. Sara. Giba na kasi. Ayan. Isiset ko na siya sa number 4 dahil babanlawan na natin siya. Hayaan na lang natin siyang umekot. Kung nakikita nyo, ayan. Umikot na yan siya doon. Marumi yung damit. Talaga namang marumi yan. Marumi yung tubig. So, ihintayin natin yan para malinis. Kapag malinis na siya ng konti, so hindi yung wala na siyang bula, pwede na natin siyang i-spin ulit. Ayan, hintay-hintay lang tayo dyan. Ay, sobrang hirap talagang mag-record ng ganito. Diyos ko. Ay, I'm so proud of sa mga taong magaling mag-voice record. Ayan, natapos na siya. So, i-spin ko na siya para matuyo yung mga gamit. At pagtapos niyan, sampayan na!